Sige, galing nga eh. Sige, tipo mo. Soccer dog. Galing ha. Galing ha. Soccer dog. Alright. Doon ka rin saya. Ariwala. Tama. Yung butas sa bula ah. Ang galing yan, galing. Galing mo po ya. Ha? Alamay doon naman. Alamay bola. Yung tabi ka. Yan o, soccer boy. Soccer boy! Soccer boy! Soccer boy! Soccer boy! Galing ng aso.